Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. WHO says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Diwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik nilaray ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na basta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang sa namamatay ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, iyaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, perming andam. magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray ang ugman sa naga tawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang nalalauma nasasarigan nangangataman kita pirming andam nagenyo laban lang kita pirming andam nagenyo laban lang Karong oras na naman ido kaming makakaibanan, ngunya na pagkaaga petsa 14 kan Mayo 2020 sa programang Pirming Andam para sa pinakahuring mga impormasyon na hatod kan gobyerno lokal Canaga. Ako po si Kate Dolovieres. Nakuman po si Don Jimenez. Live po nido kaming nadadalan sa Naga City o sa Naga Smiles to the World Facebook page asin sa City Government of Naga. Maray na aga, Kate. Yes, good morning Don. Ngunyan nga ni padagos kitang nakabantay. Ang gobyerno lokal Canaga po dai mapabaya sa Indo asin padagos na kitang mahatod ning mga impormasyon manungod sa papaabuto na bagyong Ambo. Sa katunayan, ngunyan, naka-signal number 2 na kita, ano ata doon? Nakasakat ang signal wind number 2 sa may parte ka na Catanduanes, sa eastern portion kan Camarines Sur, Albaya, Sorsogon, northern portion ka na Masbate, sa Ticao Island, sa Burias Island, sa Miscate. And may mga parte man na Camarines Sur na yaon sa tropical cyclone wind, signal number 1, particularmente dyan sa Cam Norte, igwa dyan sa may parte kan Masbate, and parte kan Romblon. Pero at yan, ang tabayanan ta, Miscate, at yan, makakaulay ta, Pag-asa DOST Legazpi, pupurbaran ta sinda na makontak tangani na
maaraman ta ang latest weather update. Oo, dahil 8 o'clock, ngunya na pagkaaga ang sa indang sunod na update. Manungod digdi sa track ang bagyong Ambo. And ang tabayanan man nindo mga tugang at tiyan, magkakaigwanin mastering of troops, ang mga kaibanan kan katuwang kan LGU Naga sa pag-andam digdi ki Ambo, ki bagyong Ambo, Miss Kate. Yaon dyan ang PNP, ang PSO, ang Coast Guard Auxiliary, ang BFP, asin ang iba pa na makakatuwang tangani mo niyan. At tanganing ma-assure, masiguro ta na salbado ang mga nagenyo sa bagyong Ambo. And ini Ambo Incident Management Team, pinamamayuhan ini ni Sir Rica Ford kang Bureau of Fire Protection Naga, di ba? And sa araatyan, makakaulay ta po siya, tanganing aramon ta kung ano ang mga nagiging preparasyon ta para sa papaabuto na bagyo, asin kung ano ang mga dapat ang gibuhon ngunya na paparanina ang bagyo. At siya, pupurbaranta ng mga tugang na i-contact ang Pag-asa DOS Legazpi para sa indang latest weather updates. At siya, after kaiyan, si Mastering of Troops, and then makakaulay ta ini yung si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort. Siya mga tugang ang Fire Marshal kan BFP Naga. Actually, Miss Kate, siya man naging incident commander kan Naga City IMT, kan bagyong Tisoy. So, nahiling ta na sa iyang capability, naging magayon si Dalaga na kan preparasyon kan Naga City katuwang ni Mayor Nelson Ligacion through IC Emmanuel Ricafort. And ngunyan, mapupurmara na naman ang sa iyang tibay, kung paano niya imamanihar ini yung mga makakatuwang ta ang ngunyan na pagkaaldaw hasta sa aga sa pag-antabay, pagsabat kan syudad, digdiyo ki bagyong Ambo. Ang medyo kakaiba lang ngunyan mga tugang dahil kumpara kang bagyong Tisoy, ngunyan igwa kitang anuhan man na pandemya. Ini nga ning COVID-19. So, medyo magiging iba ini ang preparasyon kang IMT, Ambo. Tanganing padagos tang ma-observe itong mga protocols na sa tuyang pagpapautob duman sa arugang social distancing, physical distancing, tapos itong pagsuulot ng face mask. And aramon ta araatyan kung ano ang gigibuhon ninda duman sa mga evacuees. Paano ninda gigibuhon itong protocols na ini? Magkakaigwa lang ba ning bilang ng mga pamilya sa kada evacuation centers, sa kada kwarto? And sa initial information ta doon, igwa kitang 16 na eskwelahan na gigibuhon na evacuation centers. Diyan sa 16 na eskwelahan, Miss Kate, iyan si mga nakapasar sa assessment. Ang mga eskwelahan man pala, ang public schools, igba man pala sindang Disaster Risk Reduction Management Officer. So sinda sinag-a-assess kan mga buildings, kan edifisyo, kan mga eskwelahan, and sinda sasabi ki Schools Division Superintendent ninda ki Manny Di Guzman kan DepEd Naga kung arin duman sa mga classrooms kang schools na ito ang pwedeng gamito na evacuation center. So initially nakapasar sa indang assessment, Miss Kate, nasa 261 na classrooms. So diyan papatiniron sa tuyang evacuees para nga ningunyan digdiyo sa bagyong Ambo. Oo. Dahil nga ni, sa kaaraman po nindo mga tugang, ining kaibanan ko na si Don, siya po ang PIO para digdi sa IMT Ambo. Kaya siya po makakatauning mas mahiwas din na mga impormasyon malungod duman sa mga pagurulay kang grupong ini para sa pag-antabay digdi sa bagyong Ambo. Pero katabang ta dyan, Miss Kate, si
Mr. Allen Rayondanga, an PIO kan City Government of Naga, matuwang-tuwang kita tanganing makapaluwas kita nin informasyon, and of course katabang ta mga katrabaho ta digdiyo sa SEPIO. Iyo, asahan ko nindo mga tugang na kami padagos hanggang sa igwa kaining pigaan tabayanan na bagyo. Padagos kami nga matauning mga impormasyon sa Indo. Day mag-asa kamo, maglaom kamo mga tugang na kami igwa nga araal daw na konkretong mga impormasyon na maihahatod sa Indo. And ngunyan tiga ko contact na Miss Kate an Pag-asa DOST Legazpi para sa indang latest weather updates. So bago nasabi mo alas 8 magkakaigwas indang bagong weather update. And aruat yan man mapuon si mustering of troops kan IMT membros kan IMT Ambo, Miss Kate. Doon, pwede tang ilinaw sa satuyang mga paradalan kung ano ang mastering of troops. Yan si pag-deploy, kumbaga si official na pag-deploy, si formal na pag-deploy kan mga makakatuwang ta kan LGU Naga, digdiyo sa pag-andam ki Ambo, ki Bagyong Ambo. So bago na mention ta Miss Kate na yaon dyan, Philippine National Police, and Coast Guard Auxiliary, BFP, ang Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, and of course, apera dyan, pati Miss Kate, si mga ekipahe, si equipments na gagamito ninda, tangani na magdagos-dagos man giraray si operasyon, si pag-rescue, si mga kakaipuhanon, si paglinig kan na tinampos si clearing before and after kan kaini yung bagyong Ambo, Miss Kate. So yan, nasa linya na ning telepono ang Pag-asa DOST Legazpi para sa pinakahuling weather forecast na sa indang iyahatod sa tuya. Aramon tano Miss Kate, kung isay makakaulay ta. Takasuhapon ang nakaulay ta ini yung si Miss Janice. So ngunyan, aramon ta ang name. Kay niyo tabing makakaulay ta from Pag-asa DOST Legazpi. Marahay na aga po, sir or ma? Ma'am, tingin ka ng aron. Hello? Yes po. Okay, magandang araw po sa inyo. Magandang araw din po sa lahat ng taga-subaybay ng public information ng City Hall of Naga, dyan sa Siyudad Can Naga at lalawigan kan Camarines Sur. Para sa update nga po ng ating panahon, patungkol lalong-lalo na sa bagyong si Typhoon Ambo. Ngayong alas 8 ng umaga, palalabas lang po, katatapos lang ng ating Severe Weather Bulletin number 12 na binido, bagyong Ambo patuloy pa nga pong lumakas habang nagbabadya ng apoyan sa Eastern Samar and Northern Samar area. So, ibig sabihin, kaninang alas 8 ng umaga, yung sentro ng bagyong Ambo, gamit yung ating mga available data ay nasa 185 km east-southeast of Catarman, Northern Samar. Coordinates na 12.1 north, 126.3 degrees east. Taglay ang lakas ng hangin, aabot na siya ng 155 km per hour at may pagbugso naman, aabot ng 190 km per hour. So, kasalukuyan nga po, tumingkilo siya pakanluran westward at pabilis na 15 km per hour. So, ina-expect po natin by the next 24 hour, so tomorrow ng alas 8 ng umaga, or alas 7 ng umaga, nasa vicinity yan ng Ligao, Albay. Then Saturday morning, nasa vicinity ng Bangbang, Nueva Vizcaya. Then 72 hour or Sunday morning, nasa 70 km south-southwest of Basco, Batanes. And then by Tuesday morning, nasa labas na siya ng ating Philippine Area of Responsibility. So sa kasalukuyan, nakataas po ang babala ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa mga lalawigan at probinsya ng Sorsogon, eastern section ng Albay, then Picao Island, northern Samar, northern portion ng eastern Samar, northern portion ng Samar. And then
signal number 2 naman sa southeastern portion ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, natitirang bahagi ng Albay, Burias Island, northern portion ng mainland Masbate, Iliran, natitirang bahagi ng Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar. Samantala, signal number 1 naman sa southern portion ng Aurora, southern portion ng Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, natitirang bahagi ng Quezon, Marinduque, and natitirang bahagi ng Romblon. And then natitirang northern portion ng Leyte. So, ibig sabihin lahat po ng probinsya ng Bicol Region ay may nakataas o nakapaloob sa umiiral na tropical cyclone wind signal. So, na-expect po natin na ang bagyong si Ambo ay maglalandfall nga po sa northern Samar or northern portion ng eastern Samar. This mamayang hapon or early evening bago tutungo nga po yan sa probinsya ng Sorsogon. And then, na-expect po natin na ito po ay patuloy pang lalakas habang ito ay nasa karagatan at bago mag-landfall dito sa may Samar area, Samar provinces at maging patungo ng Bicol region. Kung kaya tina-expect din po natin na ngayong araw, moderate to heavy at times intense sa Sorsogon, Albay, Catanduanes, Masbate, Eastern Visayas. Samantala sa araw ng bukas, heavy to intense with at times torrential sa buong Bicol region. Kung kaya ang lahat, pinapag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguhunan lupa na daladala ng mga pag-ulan at lakas din ng hangin na daladala ng bagyong si Ambo sa Bikulan. Kung kaya yun po ang ating paalala sa lahat sa ating mga kababayan na mag-ingat po sa mga hazard o mga posibleng daladalang epekto nitong or impact nitong bagyong si Typhoon Ambo sa Bikulan. Yan po ang update ng ating panahon mula dito sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago nag-uulan. Hi, Sir Reniel Magno. Si Kate de la Vieras Yes po po. ito. Yes po. May katanungan lamang po kami. Yes po. Nasabi niyo po na malakas itong bagyo. Pwede po ba natin siyang maihambing kay Bagyong Tisoy? Bagyong? Tisoy. Tisoy. So, kung pagkukumpara natin, pero actually, ang totoo lang, ang bawat bagyo may kanya-kanya namang karakteristik at behavior. Hindi naman talaga nagkatama o nagkakasaktuhan lahat ng details. Pero pareho silang isang typhoon category at kasi pareho rin sila makaka-apekto sa Bicol region itong bagyong Ambo at pareho rin silang may dalang malakas na pag-ulan o madaming buhos ng ulan at ganoon din naman may malakas na hangin. So kaya sa mga masunod pang bulletin natin, possible ang buong Bicol region ay napaloob na rin sa signal number 3. So signal number 3, maabot yan sa at least minimum of 121 km per hour hanggang sa 170 km per hour. So sa ngayon, meron palang kitang 155 km per hour na maximum sustained. So pasok pa rin siya sa signal number 3 at pasok pa siya sa kategory na typhoon kung itong si Bagyong Ambo. So itong direksyon nitong si Ambo ay halos bababay niya yung landmass or lalo na yung eastern portion ng Bicol, landmass ng Bicol, papunta ng Metro Manila o Calabarzon, Metro Manila Central. So halos landmass ng Luzon, lalabas siya ng Batanes. Samantalang si Tisoy naman, ang direksyon niya ay pa-westward. Sa may West Philippines siya lumabas. Ito naman sa may Batanes sa labas, sa may papunta ng southern portion ng Japan. So magkaiba sila ng direksyon, pero pareho silang typhoon category at makaka-apekto sa Bicol. Sir, si Don Jimenez po ito. Magandang araw po. Opo. Sir, maitanong ko lang, kasi kagabi po, ang bilis nito pong bagyo, nasa 10 km per hour lang po. And ngayong araw, lumalabas na nasa 15 km per hour. Pwede po ba natin, ito po ba masasabi natin na mabilis na ang takbo niya or pwede pa po ba nating aasahan ang pagdagdag po nitong bilis, sir? Okay. So, yun nga, magkaroon ng pagbilis sa kanyang pagkilod from almost stationary and then ngayon nasa 50 na. And then possible pa, may chance pa
na bagya pang bumilis itong bagyong si Ambo sa mga masunod na oras at araw. At ina-expect nga po natin na mananatili na typhoon category siya hanggang sa sumama siya sa kalupaan ng Bicol region hanggang sa lumabas ay mamimaintain niya yung typhoon category. Pero yung strength, possible pa rin na magkaroon ng changes dyan. Basta nasa range siya ng 120. Siga, ang typhoon category is 118 to 220 kasi ang typhoon. So maaaring mag-change lang dyan sa mag-vary dyan sa range ng hangin. And sir, na-mention po ninyo na yung landfall niya sa summer area. What about po dito sa Bicol region na saan po pwedeng asahan? Opo, mamaya early evening yung landfall niya dyan sa Samar provinces. Then after ng Samar, pasiring na po dito sa Bicol, siyempre unang-una yung Sorsogon. So mamayang gabi hanggang early morning dyan sa Sorsogon. Then early morning din sa Albay. Kasi magkasunod naman niya. Then tomorrow morning dyan sa Camarines Sur. So asahan natin na ngayong gabi hanggang bukas mararamdaman ng Bicol region maging dyan sa Ciudad Canada. Okay, thank you very much po Sir Renel Magno ng Pag-asa DOST Legazpi. Diyos mabalos po and ingat po dyan. Sige po, maraming salamat din sa inyo at ganun din naman sa ating kababayan. Ingat po tayong lahat. Ayan mga tugang, nakaulit na nga ni ang Pag-asa DOST Legazpi para sa pinakahuling weather forecast kang bagyong Ambo. So, nadangog tamis kay na nagarikas dalagan kay ini which is magayon pangit baga pag ang bagyo medyo stationary siya mabagalo na maray pero ngunyan na nag-abot ng 15 kilometers per hour and then landfall niya ngani sa may parteng Sorsogon palaog digdiyo sa landmass kan na Bicol region pasakat sa Calabar zone and then sa NCR Miscate. Oo, kadawal kaya ako nababasa ka sa ugma sa Facebook na para compare ninda ang bagyong Ambo kay bagyong Tisoy. Itong na-experience ng bagyo kan December. So nadangog ta sa Pag-asa na parehong typhoon category ini pero iba ang track nindang duwa. Kung nagluwas ang bagyong Tisoy sa West Philippine Sea, ini naman maluwas duman sa may sa taas sa may southern part ng Japan. Yun ni sabi ka sa bago kang Pag-asa. Pero ang tabayanan ta pamiski tay ni yung bagyo garo pa iba-iba sa iyang dalagan. Kasuhapon nga ni sabi kang na-interview ta si Miss Janice Rosero, di ba? Kan na Pag-asa si weather forecaster duman, sabi niya ang landfall sa may Albay area. Tapos by noon time, nagbago sa indang forecast, naging parteng Ocampo. Tapos ngunyan, digdi na naman sa Sorsogon. So, medyo mahiro iniyutabing bagyo. So, atya na, ang tabayanan tapos mga masununod, Miskate, na weather forecast ninda. Oo. Ngunyan na pag-aaga, malandfall siya sa Eastern Samar and by afternoon, inaasahan ta na maglandfall naman siya diretso sa Sorsogon. So, dire-diretso na mapasiring digdiyo sa tatamaan na ang Cam Sur, Cam Norte, ayan, Catanduanes, Albay, and syempre ang Masbate. At yan, mga tugang pag-urulayan ta pa inialagad, maduman kita mo yan sa City Hall grounds, sa tanganing dalanon, dangugon, ang mga pangyayari dyan sa nagpapadagos na mustering of troops. With regards to our respective activities for COVID, at the same time, this Ambo incident. Ang samuya pong opisina will give regular updates through our city web page, Facebook page, City Government of Naga, and Naga Smiles the World. So kindly refer for updates to those Facebook accounts. Marinaga po, and good luck to all of us. Thank you, Sir Allen. For the operational directives, may I call down the Operations Section Chief of the TD Ambo, Sir Rene Abiada.
Okay, thank you, Sir Moy. Good morning sa kinagalangan ng mga kansyudad. Okay, as what the Incident Commander have said, Sunaga po binangat sa 4 na divisions. Yung 4 na divisions, sigon po yan sa nasa kuban kang 4 na police stations. Police stations 1, 2, 3, and 4. And sa kabos pong divisions, kabos po dyan may ready reserve response assets. So kabos na divisions, may kanya-kanyang medical team, SAR team, WASAR team, security, and road clearing team. So to maintain operational readiness, always po i-maintain tang nakabukas sa yung communications, radio and cellphone, para kita makaresponde sa naman na apod sa tuya. Salamat ba rin na. Okay, thank you very much, sir. To give us a message, may I call now the City Director, Sir. Good morning, Mayor, and our Incident Commander, Major Ricaport. And ang reminder ko lang po, i-secure niyo po yung inyong mga pamilya at ang inyong mga bahay. At para makaresponde tayo ng maayos, pag dumating na yung bagyo mamayang gabi o madaling araw. At alerto tayo at yung mga opisina natin, ihanda yung mga flashlight, mga generators, na para makapunction tayo kung magkaroon man ng brownout o mga flash floods. Again, let us support and let us support the IMT and the Naga City led by Mayor Nelson Legacion. At we need more sacrifices despite this global pandemic, ay makapag-responde tayo at ng maayos sa mga Nagueños. Again, good morning and God bless us all. Also po, hagadan naman po ng mensahe ang satuya pong City DRRM Head, Sir Ernesto El Camil. Good morning, Mayor. Good morning to the management team. Good morning po sa Gabos. Good morning, sir. As of today, entire Bicol region pursuant to the Nelson S. Legacion for the operational purposes until the end of this typhoon. Rest assured that the local DRRMC will join you in all of our efforts and will provide all the necessary equipment and supplies and material that will be needed and available thereat in our own resources. All other resources that cannot be sourced locally shall be directed to the DRRMC, and the task group law and order shall be made to the PNP under the command of Colonel Servita. Good morning and stay safe, everyone. Thank you and good morning again. Thank you, sir. For the final message, may I call now our beloved Mayor, our RO, Mayor Legacion. Salamat, Sir Moy. Handa na ka mo? Yes, sir. Ready po kita? Yes, sir. Hep, hep? Ayan. Aram po dito kayo naka-shorts ako ngunyan. Ang pagmati ko pag naka-shorts ako, mas handa po ako. Mas komportable po ako sa mga dapat na giguhon sa panahon na kita nag-aatubang po sa krisis. Aram taman po na sa mga oras na ini, dahil pa po tapos ang laban kontra coronavirus. Alagad, sinusubukan na naman po kita. This time, kan bagyong si Ambo. As in, base po sa mga forecast, nagluluwas na kasi po siya ni bagyong Tisoy. Ang lawak po niya halos kapareho po ni bagyong Nina. Sa madaling sabi, dakulang challenge po ini sa Satuya. Alagad, kapareho po kan dati, kita handa, kita po andam, asin sa papaaboton na bagyo, dapat mas maipahiling ta na mas handa po kita, mas matibay po kita kesa sa dati.
Ang objective, ang mission, kapareho man po giraray. Zero human casualty. At pandua, mas diin na distroso pag-abot po sa mga propriedad. Okay? Akwera po kayan, siyempre dapat maasigurar ka na mas madali kitang makakabalik po sa dati. Ang gustong sabihin, kung kang nakaaging bagyong Tisoy, inabot po kita nin 10 andaw para po sa clearing and clean up operations. Dapat po ngunyan, ibaba ta po siya nin halos kabanga. Dapat in 5 days or at the most in 7 days time, balik po kita sa dati. Sa pagtubod ko po, ninuli ta mas handa po kita ngunyan, kaya tang ma-achieve ang sa tuya pong objective. Kaya-kaya? Kaya? Ayan. So, aram taman po na insofar as resources are concerned, kompleto po kita. Si coordination po sa mga manlain-lain na sektor kan sa tuya pong syudad, naginibutan na po. Unlike before, minsan kaya si pakikipag-ulay ta after the typhoon. Pero ngunyan, dahil pa man po nag-aabot po ang bagyo, nakaulay ta na po, may sufficient coordination, may paghahanda, asin aram ko na sa kabus pong yan, ang pinaka-importante, si tropa na yaon ngunyan, presente, digdi po sa City Hall grounds. So, sa ngaran kan incident management team, ang namamayo po ngunyan, iyo po ang sa tuya pong incident commander, palakpakan na po, Major Eman Ricafort. Siyempre, yaon po si Ma'am Major Jo Sape, palakpakan na po si Ma'am Jo Sape. Si Sir Moy Cortez, si Sir Ernie El Camel, si Sir Jim, and Bureau of Fire Protection, and of course, ang sa tuya pong Information Officer, si Mr. Allen Riondanga. Palakpakan naman po si Mr. Rene Abiada, and si Mr. PJ Barosa, and of course, ang sa tuya pong City Director, Police Colonel Ixerbita Jr. Ngunyan pa lang po, palakpakan naman po ang sa tuyang mga sadiri. So, sa anuman pong hamon sa satuya, permi ko pong sinasabi na kung kita lang, dahil naman po pwedeng sabihin na magiging matrayong po kita. Dapat perming may kooperasyon kan gabos na sektor, kan gabos na miyembro, kan satuyang komunidad, asin sa parte po kan sa indong lingkod, magibo po kita nin mga paagi, tanganing makuata, sinasabing kooperasyon, asin partisipasyon. So, good luck sa satuya po gabos, ang sa kuya pong pangadji na daw aramtan na papaabuto na sana may milagro pa kang pangyari na magsakat pa si direksyon po kan bagyong Ambo. Pero kung daiman, aram po na handa po kita. Salamat, maray na pagkaaga. Okay po, the announcement po sa lahat ng strike team leaders, task force leaders, agency concerns, magkakaigwa po kita ng operational period briefing sa Blue Room at 10 a.m. And also the division supervisor po. So yun lang po, giraray, Diyos mabulas ng bangsaro na yung nagdi, iringat po kita Salamat po. Ayan mga tugang nadalanta na mastering of troops na ginibo digdi sa City Hall grounds. Ang mastering of troops iyon ni ang final na pag-deploy duman sa grupo kaining IMT Ambo duman sa indang mga destinasyon. So nahiling ta mga tugang narayaon duman na mga personahe Canaga City Police Office, Coast Guard Auxiliary, and CDRRMO, and City Disaster Risk Reduction and Management Office, and Public Safety Office,
and local government of Nagaw city officials. And of course, yaon duman ang Public Information Officer ta, si Mr. Allen Rayondanga, na nagpapagirumdum nga ni sa Satuya Gabos sa mga tugang na maging makatuwang kita dapat kan LGU Naga sa pag-andam digdiyo ki bagyong Ambo. Ayan, kung may mga nagdumana po sa saindong lugar, sa saindong barangay, dahil kasuugma, kinaulay na din ang mga barangay officials. Kung may mga pakiulay na po sa indo na mag-evacuate, na din po kamo. Mag-cooperate kamo, tanganing maiwasan ta na po itong mga remalaso pa, ngunya na papaabuto na bagyo. Kung may hiling ta duman sa video, medyo magayon pa ang panahon. Blue skies, Miss Kate. And mainit-init pa. Pero according nga ni sa Pag-asa, Kasubago, nasa signal number 2 na ang Camarines Sur. So saro kita dyan, ang Naga City, na under signal number 2 na kita, though may hiling tangani na medyo magayon pa ang panahon. Sa forecast ninda kan Subago, Miss Kate, ngunya na hapon banggi hasta sa aga, pwede tang ma-experiensyahan si pagpuon kan na pag-uran-uran. Pero hihiling-hilingon tapat ang ngunyan mainit. Pero kan Subagong mga alas 7 garo na medyo nagtagiti. Nagtatagiti na pero mahihiling mo si skies talagang Clear skies pa clear din. pa. So signal number 3 na po ang parte kang Bicol Region sa Sorsogon, Albay, and Ticao Island. Iyon ni sa weather update kang Pag-asa, ngunya na alas 8. As in, signal number 2 ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, as in Masbate. At yan, Miss Kate, nakakaulay ta ang incident commander kan IMT Naga, IMT Ambo. Miss Kate, ang aning maaraman tahaputon ta siya kung ano na si developments, lalo na digdiyo sa evacuation. Kamusta si sa indang disinfection, di ba? And kamusta si response kan na mga barangay sa evacuation. Tangunyan, kaipuhan and importante ang preemptive evacuation, lalo na kung kaipuhan magkaigwang force evacuation para sa mga madudunong, bakong suba-suba, ngunyan. Kita aramta, pirmi kitang pigaagihan ng bagyo, pero iba ini, taigwa kitang COVID-19. So, kaipuhan pa ninda na ma-disperse o mailatag sa tamang areas. Daisinda masuruksukan sa classrooms, daisinda masuruksukan sa satuyang evacuation areas. Aram mo doon sa lawig tang pag-cover ng mga bagyo, dumanta na nahiling, ito talagang matatagas ang payo. Lalong-lalo na pag pigpapa-evacuate na kang gobyerno, yaon dyan itong mga residente na, ay, okay pa man nga ang panahon, dahil ipapanahon para mag-evacuate. Pero po, pag sinabi kang gobyerno na mag-evacuate na kamo, magdumana kamo sa mga evacuation centers sa indong lugar, magsunod po kita, tanganing po, ini po para po sa karahayan kang Gabos. Lalo na sabi nga ni Subago ni Sir Rinel na magno kan Pag-asa DOST Legazpi, posible o halangkawan posibilidad, Miss Kate, na magkaigwangan ining pagbabaha and pagrumpag o pagbagsak nin daga digdiyo sa Satuya Bakulan sa Naga City, sa Camarines Sur, digdiyo sa apektado kan bagyong Ambo dahil nga ni sa dara kan kusog kan sa iyang duros and of course pag-uuran. Itong level kang tubig na dadarahon kay ining bagyong ini, dahil po suba-suba, kaya ngunyan pa sana mga tugang, maray pang panahon, mag-andam na kita, as in mag-antabay sa padagos na pagtaong impormasyon kan gobyerno lokal kang Naga. So, mga tugang sa samuyang pagbabalikan tabayanan tapo ang presensya sa tuyong makakaibanan ngunya na pagkaaga si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort ang Incident Commander kan Ambo IMT sa Naga City. Itapir ning andam, nagenyo na balang.
Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos ng nagenyo, magpangadji sana magtubod kita ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugma sa naga. Tawag pa may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawalan, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, pirming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugman sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, naibasta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Nagenyo laban lang.
Diyos marahay na aga ulit mga tugang, asin nagpapadagos kita sa programang Kirbing Andam. Ngunyan nga ni makakaibanan ta ang Incident Management Team Commander na si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort, nanganing magtao sa tuya, nin mas mahiwas na impormasyon manungod sa preparasyon na ginigibo kan gobyerno lokal kan Nagaw. Welcome sir sa program. Good morning po at sa inyong mga taga-pakinig at taga-subaybay. Ayan sir, unang katanungan po, ano na po yung mga ginagawa natin maliban po dun sa mustering of troops na nangyari ngayong umaga, ano-ano po yung mga preparations na ginawa natin? So this previous days, so in preparation sa ating bagyo, so nagkandak ang city ng mga pruning activities, pagpuputol ng mga puno sa mga major thoroughfares, at the same time yung paglilinis ng ating mga estero, at ang ating mga floodgates ngayon is naka-open na. To ensure na hindi po magbabaha dito sa sa siyudad ng Naga. And then pig-establish na nga po yung incident management team ng ating mayor, and then based po sa guidance niya is magiging concept of operation is the same with Tisoy. Lahat po ng ating mga responder na asset is naka-pre-deployed sa mga areas. So hinati natin ang Naga into 4 areas, 4 divisions, no. Division Alpha, ang kanilang staging area ay sa NCPO, doon po sa Barlin. Ang Division Bravo is sa Station 2, dito po sa may Rotonda. Division Charlie ay sa Kamhay, sa Liboton. And then ang last po is sa Upper Barangay, sa Division Sulu, is sa Station 4. So they will be headed by our station commanders ng Philippine National Police, at directly isusupervise nila yung ating mga task forces at saka yung mga strike teams. So we have formed 6 task forces and 3 strike teams, no. Ito yung task force evacuation, task force law and order, task force EMS, task force road clearing, task force utility, task force SAR, strike team relief, strike team Ardana, and strike team fire. So this coming 1 p.m. today, after lunch, that would be the start of the deployment ng ating mga responders. And then this coming afternoon din is yung start ng ating preemptive evacuation sa lahat ng mga identified na constituents natin na flood-prone areas. Sir, na-mention niyo po yung preemptive evacuation natin. Kamusta po yung disinfection ng evacuation areas? And of course, yung evacuation protocol po na ilalatag natin mamaya para po ma-assure din na hand in hand bukod po sa pag-ready natin dito sa Ambo, na-assure po natin na yung COVID-19 protocols din po, health measures, na nasusunod natin, sir. Opo. So initially po nakapag-identify tayo ng 16 schools na magiging evacuation centers. Ito po yung pig-provide ng ating DepEd. And then kahapon is may initial coordination na kami with the DRM coordinators ng mga schools na ito. So naka-ready na po ito for occupancy. And then matadagdagan pa ito based po dun sa pagpupulong namin with the barangay captains kahapon. So pwede pong ma-utilize yung kanilang mga barangay halls and chapels and other religious structures na pwede pong magamit for evacuation. Medyo challenging po yung ating evacuation ngayon kasi we have to consider yung ating COVID protocol. Existing pa rin po ang COVID protocol natin. So we recommend na sa isang kwarto, sa isang classroom, a minimum of 2 families lang po ang pwede pong pumasok. Pero case-to-case basis po ito, kung medyo malaki naman po yung classroom is, we can add additional family members. No? Sir, do we have enough personnel para po magbantay dun sa mga evacuation centers kasi kailangan natin i-monitor kung nagagawa nila yung protocol sa COVID? Yes po, tasking na rin po yan ng ating mga division na supervisors. So may mga PNP po na i-deploy dyan. At the same time po yung other city hall employees na na-deploy sa COVID, ngayon is temporarily demove sila, then they will be utilized for this Typhoon Ambo. So sila po yung magmaman dun sa mga evacuation centers natin to monitor kung nasusunod po yung mga protocols na sa COVID natin. Paano natin sila, sir, susunduin? Yung mga mag-evacuate po na families?
Paano po natin sila susunduin, sir? Paano natin sila dadalhin dun sa evacuation areas? Meron tayong mga naka-ready na mga service vehicles. Okay. Meron tayong teams na mag-extricate sa kanila at mag-evacuate sa kanila. So tasking na rin po yan ng ating mga division supervisors. No? And even dun sa pagsundo sa kanila, sir, syempre kailangan yung physical distancing. Yes po. Sila rin po. So we advise them na to strictly observe yung protocol natin sa COVID, yung physical distancing at the same time wearing of mask, automatic dapat po. Kung hindi po sila makapag-provide ng mask, the city will be providing a mask. May available po tayong mga mask na pwedeng ibigay sa kanila. Mas mahirap po ba ngayon? Yes po. Mas mahirap Compare po dun sa pag-prepare natin nung bagyong Yes po. Tisoy, ano po? Ngayon po we are working under the shadow of COVID-19, no? On top dito sa response natin sa Typhoon Ambo. So medyo challenging talaga itong Okay. present At situation. ito, sir, para po sa kaalaman ng mga mag-i-evacuate, if ever po na hindi sila sumunod dun sa COVID protocols natin na ini-implement, ano po yung gagawin, sir, para po sa security din nila? Ano pong gagawin? Anong gagawin natin, sir? Well, sisitahin po natin sila na kailangan po talagang ma-observe yung social distancing. Kaya trabaho po yan ng ating mga naka-assign sa division supervisors to ensure na talagang na-observe itong social distancing. Kahapon, sir, kinausap po ninyo yung mga barangay officials. Ano po yung nangyari doon? So kahapon is relay namin sa kanila yung mga identified na evacuation centers, schools na ibinigay ng DepEd. And then yun nga, nagsabi nga po sila na meron pa pong ibang schools, private schools na willing pong magpagamit ng kanilang mga facilities. So, isasama po natin yan sa inventory ng ating mga identified na evacuation centers. No? Oo, maganda po kasi sumasama na rin ngayon yung private schools for this paghahanda natin sa bagyo. Yes po. Sir, sinabi po ng Pag-asa kanina na medyo malakas itong bagyo. Though pareho siya ng category dun sa Bagyong Tisoy, malakas din ito. Ano po yung gagawin natin ngayon? Well, during the onslaught ng bagyo, as experience kasi last year sa Tisoy, is at the minimum talaga dapat hindi na tayo magre-respond for the safety ng ating mga responders. So yung lahat ng ating mga responders is on standby lang talaga. Then after ng onslaught, immediately yung ating road clearing team is dapat ma-clear lahat ng mga major thoroughfare within 1 to 3 hours, 1 hour to 3 hours, no, for the mobilization ng other assets natin. So sir, saan po kayo mag-o-office ngayon ang incident management team ng Ambo para po sa kaalaman ng lahat ng nanonood para sa and hotline na din po? Ang incident management team po is ang IC po, Incident Command Post, is located po dito sa Sepio, sa office po ng Sepio. And then yung hotline po natin is yung sa Comsen din po na hotline po. Ayan. I see meron pong naging kahilingan kahapon ang City Health Officer natin, si Dr. Butch Borja, na sana raw po itong mga buntis na kabuanan na, mga anak na, mga asthmatic na bata, kung maaari, madala na po sila sa mga health centers, sa mga hospital. So, kamusta po, sir? Yung so far, sa pagkakaalam natin, yung lakad din po ng mga barangay tungkol dito. So kahapon po, binanggit po natin yan sa mga barangay captains. Then we advise them na lahat po ng mga barangay health workers is mag-ikot sa kanilang mga respective barangays, i-identify po itong mga tao nito na due for pregnancy or panganganak, then para madala na po sa mga hospital. So we already advised yung ating mga barangay captains. I-clarify lang po natin, sir, saan pong hospital sila pwede, saan pong hospital sila dadalhin, sir? Sa mga government hospital, BMC or Naga City Hospital. Sir, kahapon, nakausap din namin si Mayor. According sa kanya, after ng bagyo, kailangan agad ng clearing. So ano pong gagawin natin dito? Meron na tayong initial coordination, yung itong mga utilities. Kaya meron tayong create na isang strike team utility. Ang trabaho nito is to coordinate yung ating mga utilities, power lines, water line, telecommunication, na after the onslaught nitong bagyong Ambo, is immediately immobilize yung kanilang mga
utility team para ma-check or kung kailangang may ayusin kaagad, maayos kaagad para immediately ma-restore natin yung mga outages na mangyayari. May katanungan ka pa? Last na lang sir, yung paalala natin sa mga tagapakinig sa mga Nagueño and of course kung may other informations pa po kayo na hindi namin naitanong sir na gusto ninyong ibahagi sa mga manunood natin sir. Sa ating po mga kababayan, paghandaan po natin itong Typhoon Ambo. Halos kasing lakas po ito ng Typhoon Tisoy na tumama sa atin noong buwan ng Disyembre last year. So mag-prepare po tayo ng mga enough na pagkain, ang ating mga flashlights just in case na magkaroon ng blackout sa ating lugar. At sumunod po tayo sa abiso ng ating kinaukulan. Kung tayo po ay sinadvise na mag-evacuate, mag-evacuate na po tayo. Ang guidance po ni Mayor is after ng preemptive evacuation ng 8 o'clock in the evening, wala na po tayong response na mangyayari. So, naka-standby lang po lahat ng mga response units natin. So, paalala po sa ating mga kababayan, makinig po tayo sa abiso po ng ating kinaukulan. By the way, sir, nabanggit niyo po yung sa evacuation centers. Ano pang gagawin natin dun sa mga matitigas ang ulo? Well, kung ayaw po talaga nila, is we have to force, kailangan peresahin po natin sila na paalisin po doon sa lugar nila with the assistance ng ating extrication team. Again sir, anong oras nga po magsisimula yung preemptive evacuation? Magsisimula po yung ating preemptive evacuation ng 1 o'clock in the afternoon. Magtatapos po yan hanggang alas 7 ng gabi. Anong mga barangay po yung gagawa ng preemptive evacuation? So ito po yung mga barangay na binabantayan po natin. Concepcion Pequeña, particularly sa areas ng Sitio Alameda, San Antonio, Sitio Magayagaya, and parts of Zone 4B. Sa Triangulo, Igualdad, Mabolo, Calawag, San Felipe, and Sabang. Na rin. Ito po yung mga identified na flood-prone areas? Yes po. Ito po yung mga identified na flood-prone areas. Itong mga families dito, sir, dadalhin sila dun sa mga malalapit na schools? Yes po. Bali, ang mangyayari po is by division po, by barangay, kung saan po yung pinakamalapit na evacuation center, doon po natin sila dadalhin. Okay. Yan mga tugang, nadangugta po ang impormasyon, mga pahayag ni Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort, ang Satuyang Incident Management Team Incident Commander. Ayan. Para sa Bagyong Ambo. So iyan mga tugang, mabalos po and dangugon si mga pagirumdom na sambit subago ni IC Ricafort iniyo para sa Satuyang Karahayan si mga kaipuhan na mag-evacuate, handa na po kamo, i-prepare na po ang mga gamit sa indo pong mga harong asa dawa si mga dai ma-evacuate i-preparar ta naman na mga tugang. As in, syempre, day paglingawan na magpasiguro na po ning kandila, pagkakan, bastanteng pagkakan. Tanganing day kita magkagrutom. Ano po? So, ayan, mga tugang, inabot na kita ning oras. Salamat sa indong pag-antabay sa programang Pirming Andam. Pirming Andam, Nagueño na balang. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa ang ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon
na madara nin dakul na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan tapo ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balus. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Naging yun na balang.